ka mag-Tagalog? Ha? Ano? Marunong ka mag-Tagalog? No. O, dali, magsalita ka na. Dali. Say, hello. Hello. Hello, mommy. Kumusta? Ha? Ano, busy ka maglaro dyan, no? Ano, busy ka maglaro? Ha? Nasaan si ate? Nasaan si ate? Si ate, wala akong kalaro. Nasa school si ate. Oh. You'll see her soon. She's coming home soon. Yeah. Oh, you just play, okay? You just play. Alright? Alright? Big boy? Big boy? Oh, wow. Ano pa? Ano bang gusto mong gawin? Ha? Ano bang gusto mong gawin? Gusto mong mag-exercise? Come quick. Kick your feet. Kick your feet. Kick your feet. Oh. Kick your feet. Come on. Ano? Ano ba? Dali, magsalita ka pa, dali. Kwentuhan mo si mami. Kwentuhan mo si mami. Ano nangyari? Oh. Talaga? Oh, tapos? Tapos? Oh! Ano ba? Ano ba? Ano ba nangyari? Dali, kwentuhan mo si mami. Kwentuhan mo si mami. Ano? Hello, Pogi? Hello. Ano? Sinong Pogi? Eh? Sinong Pogi? Say, Ako! Chiki cheeks! Chubby cheeks! Chubby, chubby, chubby cheeks! Say bye! Bye-bye! Bye, Joshua! Bye, Joshua!